Ilang mag-anak sa Kalasyaw, Pangasinan, problema ang tirahan matapos masira ang kanilang mga bahay sa nagdaang bagyo. Narito ang report. Hindi pa rin makauwi sa kanilang bahay sa Barangay Poblacion East, Kalasyaw, Pangasinan si Jamil. Hindi pa kasi naayos ang kanilang bahay matapos madaganan ng puno nung kasagsagan ng bagyong Egay. Nakikitira muna siya sa kanilang kamag-anak. Kulang pang materialis, yung dingding. Yun na lang pa. Meron na kasi yung datal yung sa 3K. Pinambili na lang namin ng datal. 11 bahay rin ang nasira sa Barangay Nalsyan ng daanan ng Buhawi. Tolda ang nagsisilbing bubong ng bahay na ito. Ang ilan, hindi pa naaayos. Ganito na yung itsura ng isang bahay ng isang mag-anak dito sa Barangay Nalsyan, Kalasyaw, Pangasinan. Dati itong kwarto ng mga residente pero sa ngayon hindi na nagagamit. Wala na kasi itong bubong, sira-sira na rin ang mga dingding. Kaya naman, hiling ng mga residente, sana bungutin ang panahon nang sa ganun nga ay maayos na nila itong kanilang tirahan. Kulang na kulang pa raw ang mga kagamitan ng mga apektadong residente. Base sa record ng Municipal Social Welfare and Development Office, 25 bahay ang nasira dahil sa kalamidad. Opo, nilipot na po sa namin sa DSWD, may matatanggap daw po silang financial assistance po. So inaantay na. Opo, inaantay lang po. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, One North Central Luzon.